Isang araw, nag-order po ako ng isda sa Pinay. Iyon, may tikbit tayong dumating. Ayan guys, nung laman nito, anong order ko? Ito po siya. Tcharan! Ayan, tumating na yung order ko. Good morning! Ngayon ay September 9. Time is 10:30 in Korea. Guys, may unboxing tayong i-open. Tara na, samahan niyo ako. Nandiyan na siya sa labas. Buksan natin kung ano yan. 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 Oh, ayan na guys. Yung unboxing natin. Ano kaya ang laman dyan, guys? Yan. Yan na siya, guys. Ayan. Samahan niyo ako sa pagbukas kung anong laman nito. In-order ko to siya. Kasi gusto kong kumain ng mga namimiss kong pagkain. Ayan guys, samahan niyo ako kung ano naman dito. Ayan. Buksan na natin. Pagkain ito siya. Pagkain siya. Tagal na rin. Ayan. Wow! Ang dami! Wow! Ang dami siya, guys. Yan siya. Yan, isda! Na-miss ko kasi kumain ng isda. Kaya nag-order ako sa sa Pinay na nagtitinda. Yan, guys. Ayan, di ba? Marami tayong gagawin dyan kung anong iluluto natin dyan, guys. Kaya, diba ang dami? Wow! Fresh pa siya! As in, fresh pa siya. Wow! Napakadami, guys. Ayan na siya. Ayan! Diba? Ang dami niya. So, ang dami nating maluto. Ayan siya. Isda, fish, diba? Charot. Ayan. So, madami tayong gagawin yan sa pagluluto. Kaya nga nag-order ako dito kasi na-miss ko yung magkilaw, magprito, magpaksim, magtinola. Kaya, hindi ako dito, nag-order ako sa Pinay. Ayan. Hindi pa siya, fresh pa siya, fresh pa siya na isda, guys. Kaya mamaya, ayan, laki ng yellow dito sa loob. Talagang sinigurado kasi, baka, siya, masira ba? Madulok. Baka masira siya yung isda, at ilang, dami niya. Sarap, mamaya. Samahan niyo ko kung paano ko magluluto tayo ng paksiw. And guys, ang lalaki! Oh, ang dami! Lagay ko lang to siya. Saan? Sorry. Dami niya, laki. Ano pa nga natin na isda? Parang siya. Hindi siya dulok pa. Fresh pa siya. Kasi bago pagkakuha, deliver siya. Malalaki siya. As in. OMG guys. Nakakatakam na kung anong isipin ko paano ako magluto. Kasi, matagal ako hindi nagluluto eh. Kaya ito lang ang gagawin ko ngayon guys. Samahan niyo ako ha. OMG! Wala lang na ng isda.
Ano siya? Sarap. Dami kong naisip paano ako magluto dito. Ah, ayan siya. Di ba ang laki niya? Ang lalaki. Yan guys, ang lalaki ng mga isda. Charan! Mag-isip tayo kung paano ko yan lutuin guys, ha? As in, na-miss ko talaga. Na-miss ko talaga siya. In-order ko to sa ano eh. Sa Pinay. Ayan. Ayan siya. Oh, man! Ready na! Nakatakam-takam ako. Guys, salamat. Don't forget to subscribe. Feel the button. Yisong choi vlog. Sana abangan nyo ang mga video ko na i-upload. Yan na. Stop! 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 Naganda. Yan guys. Diba? Ang dami.